Ayun na nga, naubusan na ng gas si Iga. Time check is 2:43 in the morning. Bali 80 na ngayon. Binabagtas namin ngayon yung bituka ng manok. Ayan, grabe. Time check is 3:06. Ati muna namin. Bali natagal lang kami sa bitukang manok. Coffee break, ihi, yun. Ati muna na kami ngayon. Sige, lapit na. Bye bye. Ayun na nga, naubusan na ng gas si Iga. Ay, yung mga in-overtaken namin ngayon, wala, kami na, maghahabol ulit kami. Yun mga kasaw, ang back sa ating channel. Update tayo yan. Time check is 4:18 in the morning. Kalawag pa lang kami. Kalawag. Yan. Kalawag pa lang. Nasa likod yung mga kasama ko. Ang daming riders. Lawag. Yan. Wait sa kasama ko. Pasok na kami ng Rolando Andaya Road. Tapos doon na kami magpapahinga sa may Tagkawayan. Dito na yan. Time check 5:02 AM in the morning. Bali dito na kami sa Rolando R. Andaya Road. Inabutan ng liwanag. Bale sa may Rostan, doon na ako magagas. Doon na din yung pag-stretch ng pa. Kasi from doon hanggang Naga wala nang hintuan yun. Doon inabutan na kami ng maliwanag.
5:05 ang oras ng umaga. Taggaway na kami, Taggawayan, Quezon Province. Hindi ko nakikita sa likod ko yung dalawa, si Dudi at si Iga. Si Mano yung nakasunod sa akin. Yan. Bali, second gas ko to. Yan si Manoy, naggas kami dito sa may Rostan, Petron. 3 oras na lang. Ayan o. Oh. Kapag maintain ang takbo natin, maintain lang ang takbo natin, ganyan yan. To 3 hours na lang. Hanggang sa bahay? Oo. 3 hours. Mga 3 and a half. Tara, dahan-dahan tayo. Stop over kami dito sa Del Gallego. Antay namin yung kapatid nito. Lapit na kami, Del Gallego na kami. Time check. Dumaan pa kami dito sa kapatid ni paring Edgar sa Del Gallego. Sila Dude, tulin-tulin na yon, nauna na. Sabi ng hinto sa Rostan, hinto, di huminto. Happy Fiesta Del Gallego. Ayan. Back to kalsada ulit. Ayan, dito pa kami sa Ragay. 24 kilometers pa. Ayan, mamaya ulit pag malapit na sa bahay. Hindi pa rin namin mahabol si Dode. Saan kaya huminto? Si Pukot na yon. Tayo duman sa Ragay District Office. Nasa una ko si Iga.
Pokot na kami, si Pokot. Ang tinaguriang toyo. Yan. Yan yung toyo dito malaki. Nabasag na siya. Libmanan na kami, libmanan. Yun o, 7:22. Almost 1 hour din kasi kami natingga dun sa ano eh, sa Del Gallego eh. Uwi na lang na. Tuloy-tuloy naman na kami. Biyahe pa uwi. Di pa rin namin makita sila Dude. Talagang nauna na yon. Nauna na yung magkapatid. Mag-Pamplona. Kaya pinakamahabang street dito eh. Naga City na to. Yan, nasa Naga na kami. Time check, alas 8 ng umaga. Maaga pala sana kami kung di kami nagpahinga dun sa Del Gallego. Pahinga lang kasi kami. Tagal mo na signal light, boy. Okay, Naga na. SNR Naga Robinson. Papuntang SM yan. Dyan. Ito, bayan ng Pili. Capital town ng Camarines Sur. Pili. Dito kami sa Pili. Time check 8:21. May ulit. Init na. Yan yung Mount Sarog. Yan. See? Yan Mount Sarog. Ito ang bayan ng Ocampo. Sunod sa Ocampo, Tigauna. My hometown. Ito ang Ocampo, bayan ng Ocampo, Camarines Sur.
Ito ang bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Yan. Ayan na lang, time check 8:38 in AM. Mga ano na lang, 15 minutes to go. Bayan na kami 8:55 in the morning. Dito na tayo sa bayan ko, sa Tigaon, Camarines Sur. Ito yung bayan ng aking sinilangan, Tigaon, Camarines Sur. Tayo natin sila dun sa may Pabinagre. Ito ang bayan, Tigaon. Door to door sa umaga, door to door sa gabi. Masarap pag may kape. Door to door. Yun no. Ito yung bayan ng Tigaon. Yan, dito yan, kainan yan, Air Lloyd. Tapos ito yung proper nila, market. Yan, ito yung Tigaon. Yan. Tahan tayo kasi nasa bayan tayo. Hindi pwedeng matulin, hindi pwedeng mabagal. Ay, sa wakas. Ay, ito na yung papunta sa amin. Ito na papunta sa amin. Ito, ayan. Barangay Binagrito. Sunod. Yun na. Yung Huyun. Ay po, Huyun. Lapit na kami. Daan natin yung bahay ni Layobo. You don't know what is life. Ay, yan, yung bahay nila Yobo yan. Ayun, tas, ayan. Andiyan kayo dyan. Ito yung yun. Yan, dyan niya ako nag-elementary school.
Okay.